Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Modernisasyon ng slaughterhouse sa Angeles City, inalmahan ng ilang chicken meat dealer. Kilos protesta ng mga matadero at chicken dealer sa Pampang Public Market, ipinahinto ng kapulisan. Provincial government ng Tarlac at munisipyo ng Concepcion, hindi magkasundo sa isinagawang vaccine rollout. Written guidelines ng granular lockdown, hindi pa raw na ibababa sa mga kapitan ng barangay. At Kapampangan short film may gawaking New Zealand, malapit ng ILBED. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia Soto, ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang tinutukan ng CLTV News ngayong araw. Nakikiusap ngayon sa IATF ang ilang barangay officials sa Pampanga na bigyan sila ng malinaw na written guidelines kaugnay ng granular lockdown. Nauna pa raw kasi itong naihayag sa publiko, kaya ang ilan sa kanilang mga kabarangay naghahanap daw ng dokumento. Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Pag may mga pinapa-implementa tayo, lalo na sa mga control points, may mga tao na tinatanong, nasaan yung guidelines? Bakit naghihigpit kayo? Ano bang basihan ninyo para kontrolin kami dito? So, kung may mga press release po, pero hindi po naibibigay kaagad sa mga barangay o sa mga LGU, syempre napakahirap po, lalo na yung mga national level po kasi hindi naman sila yung maharap sa mga barangay. Kami pa rin. Ito ang tahasang apela ni Mining Angeles City Barangay Captain Crisanto Chris Cortez sa Department of the Interior and Local Government o DILG nang humarap sa CLTV News kaugnay ng iba't ibang stage level ng granular lockdown. Hindi raw kasi tiyak si Cap Cortez kung anong klaseng paghigpit sa mga protokol ang kanyang ipatutupad dahil wala siyang pinanghahawakang dokumento. Hindi malinaw kung ano yung intention dito sa granular lockdown na to. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin kaming natatanggap na memos coming from national about this issue. Mahirap daw manduhan ang mga nasasakupan na walang pinanghahawakan. At katwiran ni Cap Cortez kung iutos na mag-realign ng budget para sa ayuda, said na ang pondo ng barangay. Halimbawa, yung pag-realign ng budget, saan naman kami kukuha? Sa Barangay Balibago, lungsod ng Angeles, bagamat patuloy daw ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19, hindi raw opsyon sa ngayon para kay Barangay Captain Tony Mamak ang magpatupad ng granular lockdown. Wala pang malinaw na guidelines doon, kanya hindi tayo makapag-lockdown. Sa ibang LGU, ginagawa na Kap. Ba't dito hindi? Wala pa nga kaming guidelines mula sa city, mula sa IATF. Siguro yon ay sariling initiative na ng mga barangay officials. Hindi rin umano praktikal sa kanila na ang pagsasara ng isang sitio o purok kahit na ang hawaan ay pami-pamilya dahil mas maigi pa umanong madetermina ang mga individual na tinamaan ng virus at i-isolate kaysa i-lockdown ang isang bahagi ng purok na apektado. Street, kung yung street na yan may 500 na tao, kung 5 lang ang may sakit dyan o 10 lang ang may sakit, bakit ila-lockdown mo yung buong 500? Bakit hindi yung may sakit ang tanggalin, dalhin doon sa isolation? Ganito rin ang sentimiento ni Kapitan Jimmy Bacani ng Barangay del Carmen, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Paano raw ipatutupad ang granular lockdown kung walang guidelines na malinaw? At batid na anya niya ang quarantine fatigue sa mga kabarangay. Walang yun nga ang mahirap. Nagpapalabas sila ng granular, hindi alam ng tao. Hindi alam ng tao ang ibig sabihin. Nitong August 27, humarap sa CLTV News si Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga Program Manager Jason Veran para ipaliwanag ang pagpapatupad ng granular lockdown. Paglilinaw niya, dapat mabigyan ng ayuda ang mga maapektuhan ng lockdown. Ito po ay napagmitingan po ng lahat po ng mga municipal and city mayors po na kailangan po silang mag-realign ng kanila pong mga pondo na natitira po para sa 2021 para po tuluyan pong makurba ang patuloy na mataas sa pagbilang po ng ating pong kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan.
May kapangyarihan din daw ang barangay na magpatupad nito sa pamamagitan ng isang resolusyon. Maaari po magsimula ang suhestyon o mungkahi po sa resolusyon po ng isang barangay sa pamagitan po ng kanila pong code team or ang ating pong COVID operations team po natin sa mga barangay. Kung hindi naman po magsimula sa barangay ang ating pong panukala ng granular lockdown, maaari din po ang munisipyo o syudad po sa pamamagitan po ng kanilang local task force ay magsagawa ng analysis or situational analysis para magsagawa ng granular lockdown sa isa pong sitio, purok o barangay. So, Nitong September 6 sa press briefing ng Department of Health, sinabi ni Undersecretary Rosario Vergere na ang katuparan ng granular lockdown ay base sa analysis ng kagawaran sa pagkalat ng virus sa isang komunidad. Nagkaroon kami ng analysis. Ang tawag dito sa analysis is spatio-temporal analysis, kung saan tinignan po ang kalagayan ng bawat barangay sa isang area. At nakita ho natin sa pag-aaral na to, ang mga nagkakaroon ng maraming sakit or infections in a city, for example, ay halos kakaunti lang na barangay but already comprises 80% of their cases. Kaya mas lalo po naming ipinush na talagang kailangan siguro ay granular lockdown na lang para hindi naman tayo nagsasara ng husto at naapektuhan din po ang mga kababayan natin in terms of their livelihood. May stage level daw ang granular lockdown at dito katuwang ang DOH sa pagdeklara ng mala ECQ na quarantine restriction sa isang lugar kung ito ay nasa level 4. Sa kabila ng naging pagpapaliwanag, hinihintay pa rin ng mga tagapagpatupad ng batas sa komunidad ang mga barangay official ang malinaw at dokumentadong guidelines ng granular lockdown. Paulo G. Santos, CLTV News. Usaping quarantine restrictions pa rin ho tayo. Patuloy nasasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang lalawigan ng Bulacan at Bataan hanggang katapusan ng Setyembre. Nananatiling mataas pa rin kasi ang bilang ng mga active COVID-19 cases sa mga nasabing probinsya. Pumangatlo rin ang Central Luzon sa rehiyon sa mga bansa na may pinangpumangatlo rin ang Central Luzon sa mga rehiyon sa bansa sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19. Ayon yan sa Department of Health. Ang COVID situation sa gitnang Luzon, alamin natin sa ulat na ito. Sa bagong labas na quarantine guidelines sa National IATF, extended hanggang September 30 ang mga kasalukuyang quarantine status sa 7 probinsya ng Central Luzon. Mananatili sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang mga lalawigan ng Bataan at Bulacan. Sa September 6 COVID data ng DOH Central Luzon, 2,585 ang aktibong kaso sa Bataan. 7,807 naman ang active cases sa Bulacan. Ang Tarlac na may 1,827 active cases ay nakapailalim pa rin sa General Community Quarantine. Iiral naman ang pinakamaluwag na quarantine protocol sa mga dalawigan ng Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang Pampanga pumalo na sa 3,518 na active cases batay sa datos ng DOH. Pero sa September 6 report ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, 5,561 na aktibong kaso ng COVID-19 sa dalawigan. Pero sa kabila ng katakot-takot na bilang, MGCQ pa rin ang iiral sa probinsya. Ito'y upang hindi umanulubos ang masakripisyo, ekonomiya at makapagpatuloy sa trabaho ang ilan sa ating mga kababayan. Ang Nueva Ecija naman ay mayroong ng 1,658 na binabantayang aktibong kaso ng COVID-19. 850 ang sa Zambales at 80 ang sa Aurora. Sa 19,642 active COVID cases sa buong rehiyon, 93.24% o 18,315 ang klasifikadong may mild conditions. 540 ang asymptomatic, 515 ang moderate, 228 ang severe, at 44 ang critical. Base sa report ng National IATF, pasok ang Bulacan sa top 5 areas sa bansa na may mataas na itatalang bagong kaso ng COVID-19. The top 5 regions contributing to the new cases being reported are the National Capital Region, Regions 4A, 3, 1, and 7. The top 5 areas contributing to the new cases are Cavite, Laguna, Rizal, Quezon City, and Bulacan. Pangatlo rin ang Central Luzon sa mga rehiyon sa buong Pilipinas na may mataas na kaso ng coronavirus disease. Nangunang NCR na sinundan ng Region 4A.
Kasama sa Reniel Pawid, JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, modernisasyon ng Slaughterhouse Angeles City, inalmahan ng mga chicken meat dealer at kilos protesta ng mga matadero at mga dealer sa Pampang Public Market, hindi pinatuloy ng kapulisan. Yan at marami pang balita sa aming pagbabalik. This program was brought to you by Shore 360. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa detalye ng iba pang mga balita. Umalma ang ilang dealer ng karne ng manok sa Angeles City sa isinagawang modernisasyon ng slaughterhouse ng syudad. Hindi raw kasi sila nakonsulta ng pamahalaang panglungsod kaugnay ng naturang proyekto. Pangamba nila ngayon ang baka raw tumaas ang slaughter fee dahil sa nangyaring di umano'y privatization. Pero paglilinaw naman ng city government, hindi na isa pribado ang pasilidad, bagkus napasa ilalim sa isang Build, Operate, Transfer Agreement o BOT at nananatili pa rin itong public property. Hindi rin daw totoo na walang konsultasyon na nangyari. May balita si Paulo G. Santos. Tayo rito pag may... Wala kayong mapukumbang dito sa pasya na. Kahit patay nyo kami dito, wala kayong mapukumbang. Subukan. Wala kayong mapukumbang dito. Nakakalaban nyo sa masa, hindi kami lang masa. Masa kalaban nyo sa pasya. Ito ang eksena tuwing gabi at madaling araw sa pagitan ng ilang miyembro ng Angeles City Chicken Consumers and Dealers Cooperative at ng ilang kawani ng Angeles City Government at National Meat Inspection Service o NMIS dito sa Pampam Public Market. Hinaharang daw kasi ng mga otoridad ang mga karne ng manok na hindi dumaan sa bagong slaughterhouse ng syudad. Meron po tayong katayan. Dati ito kate sa ating katayan dyan. Opo, hindi lang po sana. Biglaan po nila parang bypass nila man kami. Ano ba yan? Nagkaroon po ng meeting yung parang linggo, sir. Pakiusap ng mga dealer ng poultry meat, pakinggan ang kanilang panig upang maiwasan ang tumitinding tensyon gabi-gabi. Ayon sa isang miyembro ng kooperatiba na si Vicky Roque, may pagkakataon pa na sa kanilang pagpalag ay pinagbantaan ng kanyang mister na aarestuhin. Sila kumpiskahin lahat yung manok na nasa harapan. May narinig pa po ako ha. Ang gusto raw ata ipaposas pa yung asawa ko. Kaya lang ho, yun yung pangyayaring yun, harassment na po yun eh. Giit pa nila, hindi raw sila pabor na idaan ang kanilang mga produkto sa naipatayong modernong slaughterhouse dahil hindi sila nakonsulta dito ng city government. Dagdag pa ng isang miyembro nila na si Precious Regala, tila sila ay naitsapuwera kahit na sila ay direktang apektado ng di umano'y namomonopolyong katayan. Pinipilit niyong ipasok sa slaughterhouse na ginawa niyo, kami ang nagtitinda or nagkakatay ng mga manok na gusto niyong sumunod sa kagustuhan niyo. Hindi niyo po kami tinanong o kinonsult about your project. Hiling lang namin po kahit na minsan man lang makipagharap sa amin at makipag-usap upang maunawaan niya kami. Subalit kahit minsan po hindi kami pinagbigyan mayor natin. Para sa chicken dealer na si Marvin Miranda, palaisipan daw papaano na itulak ang 14 pesos kada manok na slaughtering fee. Kung susumahin daw kasi ay gagastos ng higit 300,000 kada araw ang kanilang samahan sa dami ng kinakatay na manok
naaabot sa 22,000. Ang una sir, affordability ang pinag-uusapan dito. Affordability which means 14 pesos ang benchmark ng patong. At may incremental ho yun na not more than 10% yearly. So, bilyon-bilyong piso po ang pinag-uusapan dito for 25 years. Kukubain ho kami. Problema rin daw nila ngayon ay kung saan hahanap ng mapapasukan ang mga matadero ng chicken dealer. Mawawalan rin umano kasi sila ng trabaho dahil ang kumpanya na hawak ngayon sa slaughterhouse ay may bit-bit na sariling tagakatay ng manok. Halimbawa po kami, may 20 trabahador po kami. So, ang magagamit na lang po namin, 3 na lang. So, yung 17, tatanggalin ho namin. So, karamihan po sa aming mga dealers, ganun ang sitwasyon. Apela ng Angeles City Chicken Consumer and Dealers Association sa city government. Pahintulutan silang magkaroon ng local permit para sa mga existing na slaughterhouse. At kung hindi naman pahihintulutan, ay magkaroon sana umano ng mas reasonabling presyo sa singil ng modernong slaughterhouse. Sinikap ng ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Dito nagpaunlak ng panayam sa telepono ang Chief Advisor na si IC Calaguas. Unang punto niya, hindi umano na isa pribado ang slaughterhouse at ito'y pumailalim lamang sa 25 taon na Build, Operate and Transfer Agreement o BOT sa pagitan ng syudad at ng Kabanatuan AECA Agro Ventures Incorporated. Public pa rin yung property. Kaya lang, ang nangyari dyan, dahil nga napakalaki ng kailangan pera para i-rehabilitate itong ating slaughterhouse. Kasi when you say rehabilitate, dapat yung pinakabagong equipment ang ilalagay dyan. Kaya naisip ng gobyerno, ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Bids and Awards Committee na i-explore yung Build, Operate and Transfer. So yan ay nasa Republic Act 6957. Hindi rin daw nila mapapahintulutang mag-operate sa ngayon ang iba pang slaughterhouse sa syudad dahil hindi sila compliant sa atas ng batas, partikular na sa usapin ng septage at waterways management. Lahat ng existing ngayon sa slaughterhouse natin problema. Una na sa compliance sa DENR kasi wala tayong wastewater management system. So yung mga dugo, yung mga nilalabas na dumi dyan sa slaughterhouse, diretso yan sa creek. So kung titingnan mo, pag upo ni Mayor Lasatin, lahat ng violation nasa existing slaughterhouse natin. Nanindigan din si Calaguas na wala umano silang pinapaboran kundi ang kapakanan ng taong bayan pagdating sa usapin ng food safety. Alinsunod daw sa Republic Act 9296 o ang Meat Inspection Code of the Philippines at maging ang Animal Welfare Act. Ang sinabi dito sa Meat Inspection Code of the Philippines, dapat ang slaughterhouse mo accredited na National Meat Inspection Service. Wala rin daw katotohanan na walang nangyaring konsultasyon sa pagitan ng chicken dealer dahil nagkaroon umano ng dialogo sa market administrator mula nang maitayo ang katayan. May kasunduan din daw na i-absorb ng bagong slaughterhouse ang mga mataderong tatamaan ang kabuhayan. During the construction of the slaughterhouse, nakipag-meeting na ang slaughterhouse committee at I think pati ang market, at nabanggit na nga sa kanila na pinaabot na nga yung message ni Mayor Lasatin na lahat ng workers nila na taga Angeles City i-absorb ng bagong slaughterhouse. Sa panig ng National Meat Inspection Service o NMIS Region 3, discretion na ng local government unit kung bibigyan pa ng permit ang mga maliliit na katayan ng manok kahit na may existing na slaughterhouse ang syudad. Nangyayari din kasi umano ito sa lungsod at ilang bayan dito sa Central Luzon. Ako ng very typical na example is Marilao, Bulacan. Marilao, Bulacan po, napakadami pong dyan, madami pong mga katayan ng manok dyan. At hindi lang po nag-iisa. Gaya po ng sabi namin, yung pag-i-issue po ng business permit po ay prerogative po ng ng local government unit po through ng local government. Kung sakaling dito sa Angeles po ay ang nabigyan lang po ng business permit ay isa, I think may wisdom po ang local government unit dyan.
Nagkaroon na rin umano ng pagpupulong ang NMIS at ang chicken dealer sa Public Market. Dito na pag-usapan na raw na malaking issue sa industriya ng katayan ang kawalan ng business permit. Kaya wag na raw sanang hayaan pang humantong sa kumprontasyon ng problema. In short po, sinasabi namin sa kanila na huwag na sana natin paratingin dito sa ganitong klaseng confiscation. Meron naman po tayong batas na very clear naman po na wala silang business permit to engage in slaughtering of animals, no? Nangangahulugan po na talagang nako-compromise din po talaga dito yung hygiene and sanitation po ng and food safety ng mga manok na tinitinda po sa palengke. Samantala, batay sa Sangguniang Resolution number 9333A S2020, unanimous ang naging pasya ng Konseho ng Angeles City sa Build, Operate and Transfer na 25 taon na ipinagkaloob sa kabanatuan na ECA Agroventure Incorporated na pagmamay-ari naman ni Richmond Davin Lim nitong June 23 ng taong 2020. Sa panig ng pinuno ng SP Committee on Agriculture na si Councilor Amos Rivera, legal man umano ang usapin ng Build, Operate and Transfer, maiging mabuksan din sa publiko ang kontratang pinasok ng city government para sa usapin ng transparency. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa kaugnay na balita, inawat ng mga miyembro ng Angeles City Police ang mga matadero at chicken dealer na nagkilos protesta para ipakita ang kanilang pagtutol sa operasyon ng bagong slaughterhouse sa syudad ng Angeles. Ayon kasi sa kapulisan, labag daw sa city ordinance na nagbabawas sa social gathering ang ikinasang noise barrage ng grupo. Magbabalik si Paulo G. Santos. Walang humpay na tinatambol ng mga matadero ang yero na nagsisilbing dibisyon sa meat section ng Public Market at mga vendor na mayat maya ang pagsigaw na protektahan umano ang kanilang kabuhayan. Ito ang inabot na eksena ng CLTV News ngayong umaga ng September 7, 2021. Ito ang kilos protesta ng Angeles City Chicken Consumers and Dealers Cooperative laban sa bagong slaughterhouse na binuksan ng city government. Mula sa meat section, naglakad palabas ng parking area ang mga nakasuot na itim na matadero at vendor upang kahit na sa maigsing programa, marinig ng mga mamimili sa operasyon bunsod ng modernong slaughterhouse ng Angeles City. Nagpaparating po kami ng sentimiento, kaya po kami nag-ingay sa loob ng palengke. Wala po kaming pagraraling ginawa, kami po ay nag-iingay para po kami mapakinggan ng city government. At paniwala pa ng ilang mga chicken retailer vendor, gaya ni Mang Andres Yuko, tila magwawakas na ang bentahe ng Public Market na ang kanilang ibinebentang chicken meat ay sariwa mula sa tradisyonal na katayan. Kami po ay nababahala po sa paghina na naman ng palengke namin. Kasi po, balak po nila pag natuloy, yung sariwa naming binebenta na manok, gagawin nilang frozen. Ang Pampang po nakilala bilang pangunahing nagbebenta ng panay sariwang karne, baboy, manok. Sinuportahan naman ni City Councilor Amos Rivera, chairperson ng Agriculture Committee ng Konseho ang nasabing pagkilos. Una umanong dapat bantayan ay kung bakit ipinasa sa balikat ng isa pang mamumuhunan ang sistema ng slaughtering na makakaapekto sa presyuhan ng mga meat products sa Public Market. Ang kinakabahan po natin dito, simple, yung tataas po ang presyo ng karne. Dahil nga meron ng private entity ang mag-ooperate sa slaughterhouse. Pag pinag-uusapan po natin ang food security program, hindi lang po ang issue dito yung quality ng karne, hindi lang issue dito kung paano po yung tamang proseso ng pangangatay.
600 manggagawa ng mga traditional slaughterhouse ang apektado kung magiging monopolyo ang proseso ng slaughtering. Giit ni Rivera, gaano man kabuti ang layunin ng environmental protection, social issue umano ang usapin kung ang 600 empleyado ay kasamang maibibilang sa mga displaced workers sa syudad. What may be legal may not be moral. Meron pong social issue dito. Pandemya, more than 20-30 years na pong nagtatrabaho yung mga taga-palengke dito. 100% Sir Paulo. Pag tinuloy po yung slaughterhouse na privatized na yan, 100%. Yung mga 600 na empleyado po yan, mawawalan ng trabaho yan. Wala rin umano siyang nakikita ang violation sa city ordinance na ipinagbabawal ang gathering. Giit ni Rivera, huwag sana umanong itali ang kamay at busalan ng bibig ng mga apektadong individual na umaapil. Opo. Bawal na ho ba ngayon magkilos protesta sa panahon ho ngayon? Wala namang problema po sa kilos protesta natin. Ang Okay. gusto lang po natin, kaya po tinatanong natin kung may permit po ba sila. Kasi bago po tayo magprotesta, syempre idadaan po natin sa legal, sir. Samantala, nauna nang ipinaliwanag ni IC Calaguas Chief Advisor ni Mayor Pogi Lasatin na i-absorb ng bagong slaughterhouse ang mga ma-displace na matadero sa mga dating katayan. Hindi rin umano nila papayagan ang operasyon ng mga existing slaughterhouse sa syudad dahil lahat sila ay bagsak sa environmental compliance, partikular na sa septage at wastewater management. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, provincial government ng Tarlac at munisipyo ng Concepcion hindi nagkasundo sa isinagawang vaccine rollout. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po.
tumutugon tayo sa hamon ng krisis at patuloy tayo sa pagsisilbi sa ating mga karehiyon. Kaya patuloy ang pagsasahimbabawid ng CLTV 36 upang ipaabot sa publiko ang mga napapanahong balita at usaping dapat nilang malaman sa gitna ng pandemya. Apektado maging ang sektor ng edukasyon dahil sa banta ng virus, hindi muna pinahihintulutan ang face-to-face classes. Ngunit hindi nyo kailangang mag-alala dahil may magandang balita ang CLTV 36 para sa mga magulang at estudyante. Ang inyong himpilan, pansamantalang magiging silid-aralan. Ang airtime na inilaan namin para sa aming iba't ibang programa, inihahandog namin para sa ating mga mag-aaral upang magpatuloy ang kanilang edukasyon. At ito ay naging posible dahil sa suporta ng Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga. Makakaasa kayo na sa gitna ng pandemyang kinaharap natin, kasama nyo ang CLTV 36. Basta sama-sama, kakayanin nating lahat. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita, nagkakagirian ngayon ang Provincial Government ng Tarlac at ang Pamahalaang Bayan ng Concepcion hinggil sa maniwalang maayos na koordinasyon sa COVID-19 vaccine rollout. Nagsagawa raw kasi ng pagbabakuna ang Pamahalaang Bayan o Pamahalaang Panlalawigan sa isang barangay sa bayan ng Concepcion na hindi nag-abiso at may mga nalabag pa umanong health and safety protocols. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Nitong September 2, isinagawa ang COVID-19 vaccination sa Barangay San Vicente sa Concepcion, Tarlac. Subalit sa kabila ng pagpapabilis sa vaccination rollout, nagkaroon naman ng problema sa listahan ng mga babakunahan sa nasabing lugar. Wala umanong koordinasyon ng provincial government sa munisipyo. Umalma naman ang ilang residente sa nangyari dahil tila mas nauna pa ang mga hindi nagpalista sa online vaccine registration ng Concepcion. Kami nga po, frontliner, matagal na po kaming nandito sa barangay, tapos matagal na pong nakalista, hindi pa po kami nababakunahan hanggang ngayon. Mag 1-year-old pa lang po yung anak ko, tapos kung sino-sino po yung nakakasimuha namin dito, hindi po kami
Pa po kami nababaksin hanggang ngayon. Baka maawa ko yung mga anak ko saka pamilya ko Bukod sa problema sa vaccine scheduling, may mga lumabas ding video at larawan kung saan makikita ang mga nagpabakuna na nakaalis ang face mask at walang physical distancing. Ayon naman sa pamahalang bayan, dahil nga sa kakulangan ng koordinasyon, posibleng may ilang mga residente na ang nagpa-booster o ikatlong shot, gayong marami pa ang hindi nakatatanggap kahit unang dose ng COVID vaccine. Hindi po na-coordinate ito sa ating LGU, sa ating Rural Health Unit at sa ating Municipal IATF. Wherein meron po kaming ongoing system na sinusunod dito para sana maiwasan kami ng online registration at identification ng mga talagang mga rightful beneficiaries according to the order, yung A1 to A4 ho natin. Sa huling tala ng Concepcion IATF, higit 23,000 pa ang mga eligible resident na naghihintay na mabakunahan. Vaccine supply shortage pa rin ang nangungunang dahilan kung bakit nagiging mabagal ang vaccination drive sa bayan. Malaking tulong naman umano ang pagbaba ng bakuna ng provincial government, ngunit magiging sagabal ito sa maayos na vaccination records ng bayan. Nagkagulo. Itong mga tao ho dito naghihintay sa munisipyo dahil walang bakuna, tapos biglang malalaman nila may bakuna pala sa isang kabilang barangay. Sa isang pribadong residential compound din umano isinagawa ang naturang vaccination. Ang masama ho dito, habang nagbabakuna, nagpapicture pa itong mga ibang mga political personalities. Alam nyo naman po, limited ang supply ng bakuna ngayon. Kaya kapag nalaman na ganito, talagang magreklamo yung mga tao. Ito ay inaayos natin. Magkaroon lang ng sistema at ayusin, okay naman kami doon Sabi ko nga, hindi ko naman sila babawalan na magbakuna sa aking mga barangay. Actually, gusto ko nga yun Depensa naman ni Governor Susan Yap, walang maayos na venue ang barangay kaya isinagawa ito sa pribadong lugar. Expect po kami ng lugar sa San Nicolas Balas, kaya lang po yung barangay covered court, matignan ng aming vaccination team, maliit, walang bathroom facility, ang kalye po ay medyo makipot, kaya minarapat po namin maghanap ng ibang lugar. Meron nag-offer ng kanyang lugar, so ang instructions ko lang naman ay dapat yung mga karatig barangay ay kayang puntahan ito. Hirit pa ng gobernadora, wala silang nilabag sa protokol ng pagbabakuna sa nasabing barangay. Nag-coordinate kami sa mga iba't ibang kapitan dahil bakuna nga po ito sa barangay. Mahigit isang buwan na rin umanong nagsasagawa ng pagbabakuna sa mga high-risk area ang provincial government. Hindi lang po sa barangay kami nagbabakuna, pati po sa mga factories at establishmento na malalaki na kung saan ang cases po matataas. We've been doing this na sa iba't ibang lugar sa probinsya. Kaya Mayor Andy, if in terms of coordination, alam nyo naman ilang beses na kami nagpapatawag ng mga meeting sa Capitol, sa IATF, sa LMP, pero I think you have not attended any of this. As of September 6, umabot na sa 2,118 ang active cases sa buong Tarlac. 218,806 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng COVID vaccine, habang 147,031 ang fully vaccinated. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang panig ng Central Luzon, hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Nakatakdang bigyan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ng isang eksklusibong pasilidad ng mga buntis na nahahawaan ng COVID-19. Kinausap na ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang mga obstetrician-gynecologists o OBGYN mula sa mga district hospitals sa tunay nito. Isumano itong paraan upang mabawasan ang mga pasyente sa Bilingad Memorial Regional Hospital na nasa 97% na ang ward utilization. Bibigyan ng 15 beds sa mga COVID-19 referral hospitals para sa mga buntis na may 5 OBGYN na naka-duty. Hinimok naman ng Kapitolyo na mas bigyang pansin ang mga pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa COVID-19 sa mga pasyenteng nagdadalang tao. Samantala, dumating na mga bagong kagamitan na binili ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan, gaya ng high-flow machine at arterial blood gas machine na ginagamit upang masuri at malaman ang oxygen level ng mga pasyenteng may COVID-19. Hindi na rin umano kailangan pang bumili sa labas dahil dumating na rin ang oxygen generator na mayroong filling capacity na 80 cylinders sa kada araw at may kasama pang 500 unit ng oxygen cylinders.
Kahit naman na may mga bagong kagamitan, nananawagan pa din ng lokal na pamahalaan na kung maaari ay huwag munang lumabas kung hindi importante ang lakad at kuhain ng oportunidad na magpabakuna. Pahayag ni Mayor Michael Elizabeth Vergara sa mabilis na pagkalat ngayon ng COVID-19 ay kailangan ng tulong ng bawat mamamayan. Ang disiplina upang maingatan ang sarili at ang nakakasalamuhang pamilya o mahal sa buhay mula sa pagkakasakit. Sa ibang balita, mas pinaigting ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang cleanup efforts zone. Layo ng cleanup na maprotektahan at malinis ang coastal ecosystems at marine life laban sa polusyon, gaya ng basura sa dagat, ilog at waterways. Dahil umano dito, nasa 37,170 kilograms ng halo-halong basura ang nakalap sa mga coastal cleanup na isinagawa noong nakaraang taon sa Aurora, Bulacan, Bataan, Pampanga at Zambales. Pakiusap naman ni DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr. na panatilihing plastic-free ang coastal areas at magkaroon ng maayos na waste segregation sa ating mga kabahayan. JM De Jesus, CLTV News. King pa magbalik na po ng CLTV News, silipan tayo metong Kapampangan short film ang may gawa king New Zealand, ang malapit ng Mipalage. Yan at pong dakal pang balita, king kaya kaming pa magbalik. This program was brought to you by Shore 360. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Magbalik po yung CLTV News at para kikatamong balitang ating K o balitang Kapampangan. Meron po Kapampangan short film may gawa king New Zealand ing malapit ng ILBN online. Mikipamagatiring Mekeni o halika king Tagalog ne. Sinulat ne po at pegbidan ning kikatamong kabalen ay Marian Infante ing pelikula Bang Ipakit ing kayang pamagmasabal king kikatamong abanong siswan. Pakibalitan tayo po ini king report ng Jennifer Salenga.
15 banwang manok nangan king New Zealand Marian Infante. Parehas ng Kapampangan din kayang Pengari at menok nangan king Sindalan, Syudad San Fernando. 11 years old ya pa niya mig-migrate la rin kayang pamilya. Karine may ragul at may garal. Nayari ang Bachelor of Performing Arts, major in Screen and Theater Acting. Bista man malambat ni New Zealand ni Misan ene kanu keling wan ing kayang amanong siswan. Iti kanu ing peya kape nabili ng imada karelang mi kapatad. Inyanong pakiramdaman meng mga Pampangan, musukat isipan na meragulya abroad. Mas atarok na pakano iti manibati niyang kinawani ya karing kayang Pengari. Inya patiking karira linuban, buri na kanong ipagmaragul ing panga Kapampangan na. Ingkay ko po talaga, yung ima ko po talaga, ever since linipat kami kay Niana. Ang gamang manaliwa ka kultura, manaliwa ka accent, mukalingwan, nuka menibatan. Ako naman po ala ko na Kapampangan ko Ako naman ala ko na Pilipino ko. I mean, even just, being in the film industry, there's a lot of challenges, not just as an actor, but on top of being an actor or trying to be an actor, morena ko. Kapampangan ko. Now, kalati, I'm so short. There's all of these industry beauty standards that also go against the norm of what you see online. So I think as a filmmaker, carrying my language with what I'm doing in the film industry, I thought was quite vital, especially if I really want to represent and champion the Kapampangan language. Uli na niti, ing kayang peka mo munang pelikula ay palabas king New Zealand, Kapampangan ing ginamit ng Amanu. Aparte king lead actor ya, iya rin ing sinulat at may co-produce king mumunang diling Kapampangan Filipino drama short film. Apalabas king New Zealand, mi kapamagatating Mekeni. Is a story about a father and daughter. So in anak po yung tata, they've moved and lived the majority of their lives in New Zealand, and basically the story follows the father and daughter in their journey of having to relearn life when the sudden passing of the mother. Kenny is also a champion for the struggles of migrants who come to another country that is not their own, and basically struggling with the idea of how do I belong, how do I stand strong on my own, especially when the language isn't something you're comfortable with, like. Full support no man kanuring kayang kayabe king production na Kapampangan ing gamitan da nga Manu, bagay na metulay ang tagana. Ambos kiring Kapampangan community king karelang lugal, pakit mo naman kanong suporto. For me, it was really important for the New Zealand viewers or the viewers around the world who will see the work. It was really important for them to hear the language. It's kind of similar to, why we have such a big Korean drama following. We all have access to reading subtitles now. It should be the norm now. It should be the normal now that people can hear other languages on screen, and everyone has a space in the community. Everyone has space to speak their voice. Your story is yours. Agpangkang Infante, dakal mo naman kanu sinaob karing kabalena na atsuking Pampanga ngeni king kayang pelikulang Mekeni. Kinonsultaya kanu karela at kinawang script advisor at translator. Tiro dala naman kanu nung makanano ing pamagagkas karing linya. Inyapin makanita namo ing kapasalamata ng Infante karing kabalenta mong sinaob. September 8 alas 7 ning Abaquete, Pilipinas, apanalbeing pelikulang Mekeni. Someday Stories ing platform ning Mekeni at i-release day ing film online. So I highly recommend that everyone follows Te and Kuya Collaborative on Facebook and or Instagram. All of the links will be shared across all of our websites so that it's easy for you to follow, easy for you to click, and then you can watch the film. It's only 10 minutes long. Ang puso ang storya naning Mekeni is very quick to digest. It's only 10 minutes of your time, so you can watch it over and over again if you missed anything. But yeah, it'll be online tomorrow for the world to watch. Mensahe ng Infante karing kayang kabalen? Ako susuko nung hanggang masakit yung pamag-aral kaya katang Manu. I think it's always better for you to try than to disregard the language, because the minute we forget our language, our culture comes along with that, and there's too much to sacrifice to lose our language. Keep trying, keep practicing, keep speaking your language. Jennifer Salenga, CLTV News. Dakala salamat Marian Infante, Luwid ka Kabalen.
Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi. Narito po ang magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 oras at tungkol na rin po sa bagyong si Jolina na ngayon po ay nasa typhoon category na. Si Jolina po ay naglandfall po dyan po sa may Dimasalang Masbate at sa ngayon po ay binabagtas na niya ang mainland Masbate. Si Jolina po ay namataan po sa vicinity ng Dimasalang Masbate na nagtataglay po ng lakas ng hangin na umaabot ng 220 km per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot ng 150 km per hour. Ito po ay mabilis naman kumikilos sa 15 km kada oras, pakanluran, hilagang kanluran. Ang babala po ng bagyo bilang 3 ay nakataas na po ngayon sa southern portion ng Quezon. Diyan po sa may Masbate, kasama na po ang Ticao at Burias Island, ang western portion of Albay, kasama rin po ang western portion of Sorsogon. Ang central at southern portion of Quezon, kasama rin po dyan ang lahat halos ng bayan dyan sa Quezon. Samantala po, ang babala po ng bagyo bilang 2 ay nakataas naman po ngayon dyan sa central and southern portion of Quezon, kasama na po ang southern portion of Batangas, at ang western portion of Camarines Norte, kasama rin po ang western and southern portion of Camarines Sur. Kasama rin po ang Marinduque, natitirang bahagi ng Albay, Sorsogon at ang eastern portion ng Romblon. Ang babala naman po ng bagyo bilang 1 ay nakataas po sa Nueva Ecija, ang southeastern portion ng Nueva Vizcaya, ang southern portion of Aurora, kasama po ang southern portion ng Zambales. Kasama na rin po ang Bataan, Tarlac, kasama po ang Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, natitirang bahagi ng Batangas, natitirang bahagi ng Romblon, kasama po ang Oriental Mindoro at northern portion ng Occidental Mindoro, ang Catanduanes, natitirang bahagi ng Quezon, ang Camarines Norte at natitirang bahagi ng Camarines Sur. Yan po yung mga nasa ilalim po ng babala ng bagyo. So pinag-iingat po natin ating mga babayan, especially po dito sa mga lalawigan ng Central Luzon, kasama po ang Metro Manila, na posible pong daanan itong bagyong si Jolina. At maghandahan na rin po tayo dahil apo tayo ulanin ng maraming ulan ang dulot na ibigay ni Typhoon Jolina. So pinag-iingat po ang lahat. At sana po ay gabayan tayo ng ating Panginoon. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, i-like and i-follow po ninyo ang aming mga social media pages, YouTube account at website na makikita sa inyong mga mobile, TV at computer screens. Kung nais po ninyong balikan itong aming mga programa, puntahan niyo lang po yung website natin at ating social media account. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto. Ako po si Justin Dizon Cabalen, Karehiyol. Mag-iingat po tayo lagi. Magandang gabi po.